mirror repair. Palit tayo ng mga bearing. Palit tayo ng mga bearing. Masyado na silang ano, bulok. Alam nyo, ayan ang bulok oh. Yung bearing side mirror, yan, pag nabulok yan, magkakaroon siya ng pag-stack up na ano. Palit tayo nyan bago. Bukas yung mga customer tayo siyempre. Ayan na, may bago tayong customer. Wala na yan. Yan. Ito yung side mirror na nire-repair natin. Siyempre dito tayo nagtrabaho. Tingnan natin yung nire-repair. O tapos na. Ano na. Konti na lang pala. Unahin mo yung malaki pre. Yan pag ganun. Hop. Unti-unti mo lang siya. Hirap na. Lagi na. Pasok ko yan. Pasok na ito. Kailangan unti-unti. Kumain ulo dito. Yan. Ito na yan. Siyempre ito. Para pumasok. Para pumasok sa loob. Tulad yan. Yan. Papasok na sa loob. Para hindi siya mabasag. Expert. Yan. Pasok na sa loob. Tulak natin yung sa unahan para lumapat siya. Malapad na. Diyan o. Hindi na. Konti na lang. Tapos tulak natin sa kabila para lumapat naman sa kabila. Hindi na babasa. Na, konti na lang. Dapat na to. Napali natin dito. Baka patawag na lang ni Kuya. Ayan na, lapat na po. Nakita nyo. Pasok na. Konti na lang. Ito naman sa kabila. Prepare natin din sa kabila. Tapos, ayan na. Konti na lang. Siya, konti na lang siya. Tayo ng lakas. Medyo pangit na yung mga natin.
Medyo dumudulas na yung panungkit. Pero okay na siya. Konti na lang. Konti na lang tayo. Kaya no, pasok na siya oh. Ayun na. Konti na lang. Where do you want my man? Wherever you wish for me. Yung may customer kami dun. Sep, sep. Yan, balbon yung balbon. Si Ratgang. Ikot na siya oh. Ayun lang kapiraso na lang oh. Hindi yan mababasag basta plastic ang pinasungkit mo. Ito natin konti. Masabi na tayo ng laban. Pangatan ang panungkit natin eh. Pangat na ito. Hindi lang, hindi lang. Hindi mo sungkit. Mga babae, no? Sige na. Ayan. Basta mga mat. Ngayon. Sige na. Perfect. Kaya ang ano natin. Nasa naman sa kabila. Na, okay na ulit. Maganda na. Tagal kasi KDR eh, no? Wala, bin. Kesa sa iba. Saan ba meron? Sa Cavite City. Sagit lang dun. Kaya ano, Laraboy? Quad, ano lang yun? Parang 900. Okay, finished product. Na-repair na natin siya. Tingnan natin yun. Hindi kapila dito. Okay. Noon, nirepair namin yung loob. Nirepair namin yung loob. So okay naman na. Hindi, ano lang to, ditiklop lang din. Manual. Wala na. Pelta namin bearing. Loob. Carton. Ang gumagana dyan yung retract lang. Ito lang. Yung gaganon-ganon. Ito ay pag tinapay mo siya, Ano po? pag tinapay mo siya, ito maganda na ngayon. Matigas na. Dati malambot. Hmm. Yung isa kong sasakyan, ewan ko ba doon, siguro kalumaan, yung ginaganon ko rin. Sira. Biglang may pumitik. Ano yun, yung spring. So ngayon, pag pitik, laylay na. Oo, yun. Na bumitaw yung spring nun, yung mga bearing. bumitaw lang ba? Bumitaw. Pag gano'n, bumitaw no. Bumitaw yun, pre, no? May pumitik eh, pak! Oo, bumitaw yung pinakalak mo, nabitaw yung pinakalak mo. Paktay. Di
pagbalik ko gano'n, laylay na. Nabito yung pinakalock nun dito. Ginawa ko ngayon, insertan ko lang ng Ah. cover muna para Nabito yung pinakalock nun dito. Milak ka. yun kasi Milak yan dito sa gitna. baka may pasyal ko rin dito. Ah. Driver.